Alon, magpakatino ka na. Ah! Hey! Hindi ka magiging honest sa akin? Sasabihin ko to kay Dad! Oo na! Magkasabot kami! Pinaplastic mo lang si Ate Lilet. Nakikipagsabwatan ka kay Atty. Renan. Wala na akong choice. I was cornered. You ruined everything. Dumagdag ka pa talaga. Hindi pa nga tapos yung mga problema ko, tapos nandito ka na naman. Kung ano man ang plano ni Trixie, kung ano man ang gagawin niya, huwag na huwag mo siyang sasaktan. I think I have to warn Ate Lilet about Atty. Renan. He's pure evil. Everything na naiisip ni Ate Lilet about him was all true. Kalimutan mo na ata magbayad ah. Alam mo kung pwede kong gawin sa'yo kapag hindi ka sumunod sa usapan, di ba? Basta sinalaga problema lang. Babayaran naman kita eh. Pahintay lang ako ng konti. Dito ba talaga pumunta yung Maylard na yan? Yes, attorney. Mag-iingat kayo. Lagi siyang may mga kasama. Philip, anak, alam mo yung mga sinabi ng Tita Elisa mo nung nakaraan? Huwag mong dibdibin yun, ha? Alam naman natin kung ano yung totoo. Nay, huwag natin kunin yung mamanahin ko kay tatay. Kung hindi niya ako kayang pag-aralin, titigil na lang ako. Pero anak, hindi naman ako papayag na hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral. Ayokong matulad ka sa akin. Mag-aaral ka at magtatapos ka. Yun din naman ang gugustuhin ng tatay mo, di ba? Bakit, Nay? May magbabago pa ba? Kahit naman anong gawin ko, mababa pa rin ang tingin sa akin ng mga tao, hindi ba? Bastardo lang kasi ako gaya ng sinabi ni Tita Elisa. Philip, naiintindihan kita. Anak din kasi ako sa labas eh. Mahirap, masakit, minsan nakakapangliit. Meron kasi talagang mga tao na mababa yung tingin sa atin. Tapos, meron pa na huhusgahan tayo sa mga bagay na hindi naman natin ginusto. Pero kung hahayaan mo lang sila na hindi ka respetuhin, salo ka lang nilang mamaliitin. Philip, kahit kailan hindi magiging kabawasan sa pagkatao mo yung pagiging anak mo sa labas. Kaya huwag mong hayaan ng kahit na sino na diktahan ka ng halaga mo bilang isang tao. Ipaglaban mo yung karapatan mo, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng taong nagmamahal sa iyo kagaya ng nanay mo. Alam mo, anak, alam ko na minsan nahihirapan ka na. Pero tatandaan mo, nandito ako at ang tatay mo sa langit. Laban nating tatlo. Bakit ba ang kulit mo, attorney? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na buo ang loob ko? Itutuloy ko ang kaso. At walang makukuha ni isang kusing ang bastardo ni Pia. Pasensya na ho kayo pero kailangan kong sabihin sa inyo to. Walang sino man ang gugustuhin na maging bastardo. Kahit na nga ho kayo eh. Hindi ho kasalanan ni Philip na ipinanganak siyang illegitimate child.
Kung gusto niyo ho talagang makuha lahat ng naiwan ni Elton, nasa sa inyo na ho yun. Ilaban niyo ho sa korte. Pero sana naman ho, huwag niyong tanggalan ng karapatan si Philip. Sana pala dinala ko yung abogado ko para may makinig sa lecture mo. Ano to? Law 101? Kaya nga may korte eh. Doon tayo magtuos sa korte. Tama naman ho kayo. Sa korte na tayo dapat magharap. Pero alam niyo ho, at alam din ng abogado ninyo, na talagang may karapatan si Philip sa mga naiwan ni Elton. Doon ho, wala kayong laban. Naiintindihan ko ho yung nararamdaman ninyo. Alam ko ho na hindi madaling magkaroon ng babae yung asawa ninyo. Pero ang sa akin lang, alam ko ho yung pinagdadaanan ng isang illegitimate child. Alam ko ho kung gaano kasakit yung nararamdaman ni Philip ngayon. Kasi pinagdaanan ko na rin ho yun. Anak din ho ako sa labas. Galit na galit din ho sa akin yung asawa ng tatay ko, hindi niya ako matanggap. Pati na rin ho yung kapatid ko na si Trixie. Pero maayos na ho kami ngayon. Dahil mas naging bukas sila. Sana kayo din ho. Pero hindi ko po kayo pipilitin. Ang sa akin lang po, sana magkaroon naman po kayo ng konting simpatsya kay Philip. Hindi rin po maganda na maging magkaaway ang dalawang magkapatid ng dahil lang sa mana. Ang sabi ko po yan ngayon dahil pinagdadaanan ko rin yan. Nandun si Elisa. Puntahan mo na. Huwag kang matakot ha. Pasensya ka na, hindi kita masasamahan. Kayo na lang muna mag-usap. Salamat, attorney. Halika, dito tayo sa loob. Bago pa to humantong sa korte, sinunod ko yung payo ni Atty. Matias. Tama naman siya. Wala naman ako mahihita ako makikipag-away pa rin ako sa inyo. Alam mo, Elisa, siguro kailangan itigil na natin to. Hindi, Pia. Hindi porke hindi na tayo magkaaway, ay hindi ko na itutuloy yung kaso. Ayoko lang nahihirapan ang anak ko. Idaan na lang natin sa tamang proseso. Kung ganun, ilalaban ko ang karapatan ng anak ko sa korte. At kung ano man ang maging desisyon, rerespetuhin ko. Salamat sa pagsundo ah. Parang ginagawa na kitang personal driver. Wala yun, basta ikaw. Pasensya na rin kanina, hindi kita nahatid. May importante lang akong lakad. Dilet. Nag-investigate ako. Magkakilala sila? Kaibigan to ni Tita Patricia eh. Well, you have to meet someone. Mother! Look! This is... Hi, I'm Vivian. Kasi nakita ko si Paco Plaridel. Baka isa yan sa mga co-workers dito na pagkamalan mo lang. Anong connection ni Vivian dun sa Maylard? Dilet, baka hindi ba sa coincidence na magkasama sila dyan? Maaaring may malalim silang koneksyon. Paano mo ito nakuha? Kuha ko to kanina. Nagkasabi ko sa'yo, tutulong ako sa investigation. Kakilala rin sila ni Paco Plaridel?
yung witness ni Attorney Allen dun sa murder case ni Nanay laban sa akin. Opo, attorney. Ito po yung phone at yan po yung mismong video na nakunan ko. Bakit magkasama sila nung Maynard? Yung Mellard na suspect sa pang-hold up sa inyo na nakita kong kausap ni Attorney Allen. Ang complicated naman nito. Ang dami kong nakikitang pieces of evidence pero parang wala pa rin clarity. Nga pala, nagtatanong si Trixie kung magsama daw tayong dalawa. Kasi kanina pa daw siya tumatawag sa'yo pero hindi ka sumasagot. Hindi ko na napansin, naka-silent yung phone ko eh. Nakikipagkita siya sa akin. Lilith, pagkakataon na natin to para tanungin si Trixie kung may alam siya tungkol kay Vivian. Kung wala man, pwede natin pamanmanan yung nanay niya. Ano nga kaya yung posibleng koneksyon ni Vivian dun sa Maynard? At kung tauhan nga kaya ni Attorney Allen si Maynard? Kung konektado rin ba sila kay Tita Patricia? Kailangan natin sabihin to kay Trixie para malaman niya kay Patricia ang koneksyon ni Vivian kay Maynard. Trixie, saan ka pupunta? Kakausapin ko si Ate Lilet. She needs to know all of this about you and Attorney Renan. Trixie, please. Don't do this to me. No! Mom, you can stop me. Trixie, pakiusap, huwag mong gawin sa akin to. Mom, hindi ko na kaya makita ka pang ganyan. Kailangan nang matapos to. And that includes your reign of terror with Attorney Renan. All this time, niloloko niyo hindi lang si Ate Lilet, pati si Era. At kasabwat ka doon, Mom, sa lahat ng yon kasabwat ka. Wala akong choice, Trixie. Hindi mo pwedeng sabihin ang tungkol kay Attorney Allen kay Lilet. Malalaglag ako. Kailangan na makolot ng Attorney Allen na yun. Hindi siya pwedeng mapakasal kay Attorney Era. Please, Trixie. Hindi pwedeng ma-reveal kay Lilet si Attorney Allen. Ma'am, ibang usapan pa yun sa inyo. Pero si Attorney Allen, yun yung immediate concern ko. I said stop it! Hindi mo pwedeng ilaglag si Attorney Allen. Ako malalaglag dito kahit na hindi mo pa ako ilaglag. Bakit ba pinoprotektahan mo si Attorney Allen? Ano bang meron sa kanya? Ano bang meron sa inyo? It's not what you think it is. And what is it? Ma'am, why are you conspiring with him? You don't understand. Hindi ko siya basta pwedeng ilaglag or else. Or else what? Bakit ba takot na takot ka sa kanya, ha? Ano bang gagawin niya sa'yo, Ma'am? Attorney Allen knows a secret. Tell me! Ma'am, tell me! Masisira ako. Masisira tayong lahat. Then kung masisira tayong lahat, might as well tell me. May ikakalala pa ba yan sa mga ginawa niyo kay Ate Lilet, ha? Alam niya na ako ang pumatay kay Meredith. Did you just say? Ikaw ang pumatay kay Attorney Meredith? Wasak mo ng puso ko, pamilya ko, at ang buhay ko! Ikaw ang nagsira ng pamilya at buhay mo. Bert, kinakabahan talaga ako. Lilith, relax, okay? Masasagot na lahat ng tanong natin. Text si Trixie, nakaalis na daw siya sa bahay nila. Kailangan talaga nating malaman kung anong koneksyon ni Tita Patricia kay Attorney Allen. Oo, Lilith. Kailangan natin malaman lahat ng detalye tungkol kay Attorney Allen. And when Sabrina wakes up, we'll have even stronger evidence against Attorney Allen. Everything will change. Yun nga lang. Damay lang si Tita Patricia. Trixie, please.
to me! You killed. You're a killer? You don't understand. Ginawa ko yun para sa'yo. Para sa atin. Para sa akin? Mom, I don't understand. Anong para sa akin? Papatay ka para sa akin? What are you talking about, Mom? How dare you use me as an excuse for killing someone? Ganyan na ba talagang katindi yung galit mo kay Ate Lilet para patayin yung nanay niya? And to make things worse, you even tried to kill Ate Lilet during Dad's birthday party, tama ba? Kilala mo pa ba yung sarili mo? Oo na! Galit ako kay Attorney Meredith! Dahil nilalandi niya yung daddy mo! At dahil dumating ang kutong lupang lilit yun sa buhay natin! Simula noon, inabaliwala na tayo ng daddy mo. I swear, wala sa utak ko, patayin ko siya noon! Why did you kill her? Dahil simula na nagkaalaman na anak ni Ramir si Lilat sa babaeng yon, kinailangan ko ng putulin ang ugnayan nila! Pinabaliwala tayo ng daddy mo dahil sa Meredith na yon! That's not true! Wala na, Liz. Ako nawawala sa picture. Ako mawawala ng karapatan, ng yaman, ng pagmamahal. I did all of this for her family. Ako ang talo dito. Kaya bago pa magkabalikan ng babaeng yon at ang daddy mo, pinutol ko na ang ugnayan nila. By killing! You've gone mad, Mom! So all this time, akala ng lahat si Inay pumatay sa kanya. At makukulong pa siya kung buhay siya dahil sa crime na ginawa mo. My God, Mom! What did you do to Ino? Gawin niyo na yung pag-usapan natin. Bahala na kayo sa kanila. Ma'am, tulungan niyo ako! Ginawa ko ang lahat ng ito para sa pamilya natin. At alam yun ni Attorney Alon. And he found out a way to use all of these against me kung hindi ako makikipagsabuatan sa kanya, so I didn't have any choice. Touch. Babe, parang ang lalim ng iniisip mo ah. May problema ka ba? Babe, malapit na yung kasal natin. Hindi ba dapat maging masaya na tayo? Alam mo babe, kung nandito lang talaga si Matty, sigurado ako na magiging masaya siya kasi magsisettle down na ako with you. And I know that you're the perfect man for me. Babe, parang kanina ka pa ganyan sa office. Parang lagi na lang mainit yung ulo mo. May problema ka ba? Are you mad at me? Babe, halata naman eh. Sige na sabihin mo na sa akin, ha? May problema ka ba? Have I done something to upset you? Sige na sabihin. Wala. Babe, Okay. I'm sorry, babe. Masyado lang ang maraming trabaho ngayon, eh, na pressure ko sa Keystone. Dami ko lang iniisip. Siguro, babe, dapat mas mapabilis na yung pagtayo natin ng firm natin. I mean, para mas balanse yung oras natin sa trabaho at sa buhay natin. Yun naman yung pangarap natin talaga.
bagal naman ni Trixie. Ay, tawagan ko na kaya. Trixie, please. Please don't answer that. Huwag mo sabihin kay Lynette lahat na nalalaman mo, please. I'm your mother. Are you going to betray me? Hindi mo naiintindihan, Mom. Mali yung ginawa mo. Kita, Trixie. Kaya ako ito nagawa. Mahal na mahal kita. Ginawa ko para sa'yo, para sa atin ang lahat ng ito. Ako pa rin to, Trixie. I'm still your mom. Are you going to do this to me? Please. Please, Trixie. Hindi niya sinasagot eh. Ano kaya nangyari sa kanya? Tawagan mo kaya si Sir Amir. Tapos puntaan natin sila sa bahay nila. Tay, Anak, tay, talaga po ba nasa loob ng si Trixie? Sabi ni Tita Patricia mo, she's suffering from a terrible headache, kaya nandun na siya sa room niya. Ay, pero... Ramir, Lynette, Attorney Curly. Si Trixie, Asa loob pa rin ng kwarto eh. Sakit pa rin ang ulo. Papahinga. Tita Patricia, sigurado po ba kayo? Eh, kasi... Sabi po sa akin ni Trixie kanina, papunta na siya. May lakad po kasi sana kami. Nag-text pa nga po siya sa akin. Kung si Ino nga ang pumatay, sana nakuha na ni Atty. Meredith yung kapayapaan. Pero kung hindi siya, mas masakit tanggapin na hanggang ngayon wala pa rin kasiguraduhan at katarungan ang pagkamatay ng nanay mo. Aalis ka na naman. Bibisitahin ko lang si Ino. Wala naman mangyayari sa atin kahit ilang beses ka pa bubisita doon. So save your social battery for another time. Meron pa ako isang dadalang. She's gone too. At tulad ni Ino, hindi pa rin niya nakakamit ang katarungan. Sa'yo